Mga idol, isang magandang balita na naman nga po ito. Dahil ang pagbili ng another 32 units ng mga S-70i Blackhawk Combat Utility Helicopters ay may pondo na. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ang Department of Budget and Management o DBM ay inilabas na ang Special Allotment Release Order o SARO para sa 5% initial funding para sa Additional Utility Helicopters Acquisition Project ng Philippine Air Force. Ang proyekto nga pong ito ay binubuo ng 32 mga bago na S-70i Blackhawk Combat Utility Helicopters. Ang SARO ay inilabas noong December 27, 2021 at ito ay nagkakalaga ng 1.6 billion pesos para sa 5% ng 32 billion pesos approved budget for contract para sa proyektong ito. Kaya't nangangahulugan nga lang po mga idol na ang kanilang mga susunod na hakbang ay ang pag-finalize sa Term of Reference o TOR para sa proyekto upang ilabas na ang Notice of Award na papabor sa Sikorsky PZL Mielec ngayong January 2022. Mga idol, malaking bagay nga po ang karagdagan na 32 units ng mga Blackhawk Helicopters para sa Philippine Air Force. Dahil mas lalawak ang kanilang kapasidad at mas lalakas ang kanilang puwersa. At nang sa ganon mga idol ay mas marami pang mga kababayan nating Pilipino ang kanilang matutulungan at madedepensahan pa ang ating mga teritoryo. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang balita natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!